Apa kamu? Apa? Pip ulo. Kuning ka ba mo? Ano? Oh, pia. Oh, gusto mong ko kasi mo. Okay, tumpag yun ulit sa mga paminat. Udah. Break it down. Mas mo. Karoon naman ya. One, two, accept. Say, she's on for broken hearted. Rancangan itu tadi dipersembahkan oleh jus avocado law. Siapa nih siapa? Idol, ako na yung mga anak ko ni Aya. Ako na may kaibanan. Siapa tayo? Siapa nih siapa? Ang gusto mo? Na ando kayo, ipatawag ko no. Yaon. Ando ipatawag ko no sinambok maas ko hipatyapang in pangtungod ko. Pangtungod ito. Tumba ka. Tumba ka. Nandiyan ando biyaw na ikaw may nuno kang tumba ka. Bukod na siya tumba ka na ko na. Sa limano siya magsusungin taon, magsusungin bulan, magsusungin adlaw, magkapinday mano siya. Manjari biyaw na doon na kasanyangan itong baga. Tumbaga ka rin ako pagpakilakaw kanila. Siya ni biyaw